Pag-usapan natin yung ating verse for meditation ngayon, which is Psalm 141 verse 3 to 4 po. Sasabi po doon na ito po yung psalmist is asking the Lord na i-guard yung kanyang bibig. Ano po? And so ito yung nagrerema sa akin kasi alam ninyo, sa aking work, hindi lamang po bilang public personality, bilang nanay, bilang elder ng church, ganun po, bilang nakatatanda sa pamilya, I often find myself yung parang minsan I fall short of the glory of God. Ganun na lamang po, no? So it's a very nice verse na pagnilay-nilayan kasi dito yung psalmist, hinihiling niya sa Panginoon na set a guard over yung kanyang bibig, yung kanyang words, and para daw po, hindi po siya makapagsabi ng mga bagay-bagay na wicked, na hindi nakakalugod sa Panginoon. So, yun po, ang ganda lang pong pagnilay-nilayan mga kapatid, kasi sometimes, lalo na tayo, for example, sa role ninyo bilang po nanay, or tatay, or nakatatanda, or boss, o kung ano man po yung mga role ninyo, kung saan kayo ay meron pong authority. Sometimes po tayo ay prone na hindi po natin sasalain yung mga bagay na lumalabas sa ating bibig. And so, ang ganda lang pong paalala sa atin ng Lord na in all circumstances, we must ask the Lord to guide us. Kasi pag tayo po minsan, lalo na pag yun na nga po, tayo ay nakatatanda na, may authority na. Minsan, hindi na po natin, wala na tayo masyadong censorship sa sarili natin, including me. Talagang ako, ang ganda ng paalala sa akin ng Lord because I hold a position of authority, kumbaga, dahil syempre matanda na ako. So, ako yung pinakamatandang, for example, cousin sa pamilya namin. Tapos, syempre, nanay po ako, So, I have that authority over my son. Syempre po, meron din tayong mga katungkulan. For example, yung ating trabaho as a doctor. Like, patients listen to our words, yung mga ganun. So, kung kayo po sa trabaho nyo, ganun din, you're holding a position of authority, all the more we have to be careful and all the more we have to realize that makakatulong lang talaga sa atin to set a guard over our mouth, yung door of our lips po ay ang Lord lamang po talaga, ang Panginoon.